Siya man. Hi! Andito na si Chuya! Kamusta na ka? Hello, nice meeting you. Hindi sa niya cellphone. Ako ang papa mo. Dayan, sir. Dito ka, sir. Ang saan na mong dala? Kurkurog bang ka? Ngulo ba? Ngurog lagi kali ka din. Ay, pag-barter ta. Ngayon dala ng mga mais, guys. Nabog may mga dilata. May abe, mag-barter, may karon. Mais iya ha, akin. Dilata. Marami kasi kaming dilata ngayon. Galing kani ayuda, kani galing sa gobyerno. Hoy! Tao di ay tao. Hello! How are you? Yan, nakita na namin siya at first time namin mag-meet. Pero may nangyari na sa kanila ni Inday. Ha? Kamu mo nag-aaral mo, Inday? J-Ford yan. J-Ford! Ano yan, J-Ford? My God, magkakaapo na ako. Kita niyo mo sa video? Arte po naman pinagwapa. Hindi na, magluto na dito ka. Thank you for coming. Kamusta na ka? Bakit siya sa imo ah? Kaya nga, yung itsura niya. Ayaw ka awkward kaya amin na. Oo, ganun na ganun itsura ko dati. Payas eh. Tinigil ko na eh. Ganda na ka-year. Second year na siya sa college. Criminology siya. Ako naman criminal. Sige! Wala na iro diya. Sorry lagi. Okay, Raka? Well, kumain ka. Ay, kumain ka. Ano ba? Matagal ka na nagbablog? Happy to good mag 1 year. Kapit na mag 1 year. Nagsildo na ka. Wala ba na kasweldo di ay? Akala ko may sweldo na siya, kaya nag-ano siya. Na-monetize ka na ba? Speaking skills. Ay, monetize na ka. Pero nanay mga dollar-dollar, pero di pa kakasweldo, kaya wala pag 100. Oo na. Di ay? Karon nisakan na. Nisakan. Naka 100 na. Wala pa. $13 pa? Hello eh. Hello! Huwag ka mag-ala, hindi na akin. Ay, isa ba? Wala kay bonus. Wala pa na monetize ang buwan. Wala po. Pero na invitation. Wala niya. I-check daw na ito. Basi na... Pero kabalo man siya siguro. Dilay ang inyo di ay? O, ito, kami dito na. Madalog kayo. Okay ra ba sa saloon, minimo? Zipline kapan. Ako, grog lang ito. Uy, anong pakiramdam na shinare ni Brenda yung iyong video? Happy. Tumasunod. Tayo kayo din nag-spin ng buwan. May pang-ilang-ilang ko sa inyo ha. O, nakayag ka ron? Wala? Nakagauyad na ka before? Uyad na ka? Pila yung ka tuig? 1 year. Naganana na mo? Wala pa ka nakaanana? Nakapailaila sa imo. Okay ra? Wala yung pala mo. Hindi sabi nila di ba, may chemistry na ang tao pag kamukha na sila. Di ba na full na kaagad? May chance kayong dalawa magkatuloy kasi hawig kayo eh. Okay ra ka, kita ka mag-uan. Magsildo, pag magsildo ka, magmalibre ka. Lisod kayo mag-uan mag-eskwela? Ha? Kaya ron. Kaya Basta kahilakon. gusto mo ba magtapos? Gusto mo tapusin ang buhay mo? Nag-security guard pala siya before, guys. Nag-security na ka na. Tapos nawala siya kay nangawat man siya. Ha? Wala kay G-Ford po. Wala ko license. Okay. Dapat may license. Wala, gusto na niya mag-ano. Ba't ka may iyak, Inday? Hindi ka feeling kayo may iyak. Hindi kayo. Hindi lang ako sa iwan, no? Nidala ka na ng tawag. Hindi lang siya sa alya kay mga laki. Congratulations! Oo, namonetize sa diapon ka. Pag ano kami manawagan ka sa kanila na ipalo kami. Pasalamat ka sa kanila kasi magagawa tayo ng content. Maghahanap tayo na i-upload. Pag-tayo ka sa ilap. Gilak siya. Please follow. Please follow. Tagalog niya best. Okay, inang paliton niya. Tagalog kasi yung mga Sa mga viewers. may mabubuting puso po dyan, bibilin po natin yung mais niya. Magkano ba niya? 51. Ata, ganinin mo? Yung ko ka maningil ka sa 500. Dagan ra ba ni iya paninggilang di guys. O puti ini. Yellow. Magmanawagan ka nga paliton ni namin. Tigaan ba nato yung kuwan ba sige singlo ni nila boy. Brenda Mage. Ila man ilang isa. Brenda Mage. Brenda Mage. Hoy! Brenda Mage. Kailangan mo.
Yung nasa leeg mo daw. Ito? Pili akong lawas. Ay, nawa! Mabuha ka ng tiles di ako. Talaga ba? Manawagan ka sa kanila, bilis. Follow, please follow. Follow yung ganyan-ganyan. Hello po, magandang araw. Maraming salamat po sa nag-follow sa akin. At Idol Bendamits, thank you for sharing my video. Once yan, nagdagan akong followers. Russo kay Idol Zford. Ha? Please follow. Anong name ng yung page? Please follow my page, Choyans DJ. Joyance DJ, yan. Yeah! Kiss! Bayaran Kiss! mo daw ng mais. Huh? Magkami pera, Bi. Pila tanan. Pila tanan. Pila na siya. Ato na lang ako. Ayaw, kay Ingwal. Palit Actually, na. problema na siya for sayang bayarin sa'yo. May Ang babayaran. tari naman ng manager. Oo, alam mo. Magkano babayarin sa school? Ay, kailangan bayaran mo sa inyo. Di ba nabayaran na sa tuition? Pila di ay, para mag-exam ka. 15,000. Sagad mo ng 20. Pila. Pilay. Depende naman ko. Depende na pilay atag. Nag-promissory Pero ka. pila gid ang whole nga ba? All yun. Oh, kasi baka may magbigay dyan, oh. Ang balance nila, ang balance nila. Pila yung balance? I-divide mo ko na. Hoy, 18K di ay, hello po. Sa Pwede yung K na lang ibigay ko. Para sa mais. 18K pala. 18K yung kailangan para mabayaran na buo. Dili, ang pan mo ni iha ka na Unsa? kada exam nila. Kasi For the whole simula, for the whole first year pa sem. yan. Wala na ako nabayaran. Pero magkano din talaga dapat? Kanang per quarter na sila naibayaran nun, di ba? Semester, quarter. I-divide mo siya. Divide ko. Di ano, 18K ang whole year. 15 ang ban. Ang Whole year. semester. 20 ang Semester. Divided by... Yung saan mo na paano mo na ano sa first year mo, kada exam mo na bayaran paano mo na bayaran yan? Sa yung ano? Trabaho lang. Yung ibaligay ang papa o isan la. Trabaho, banong-banong na papa. Di ay, pagkano ginang ka ng kada sem ninyo ka na mag-exam? 15K gani. 15,000? Semester. Semester na na. Whole. criminology. Ilang semester sa first year? Dua. Dua. Isa kasi may upat ka term. Sure. Then, Kung ka-college ko doon, kaya hindi ako makarelate kasi. Semifinals o finals. Oo. Muna siyang bahinang ang sa 15K, upat. divide na siya kung Para kung maka-exam kailangan mo din bayaran ka. din. 2525. Hindi. 15 Three. divided by 4. 3,500. Pala. 3,500. So, depende na kung kung 4,000. 4,000 per exam. Di Ah, ay, four baka pa. na. Naka-exam na ka. Isa exam. Ang 5. Wala pa siya kabayad. Pila bayron ng karon para mag-exam? 4K lagi no? 45. Pilay, divide ko pilay. 4,000. 4,000. 4,000 ni mo ko nun. Ala bayaran na mo ang 4K ni mo karon. Oo, kasi may video kasi. Matana mang. Ba't pa kasi ako nagtanong? Wala pa kabayad. Sure ba? Oh. Kuha tong wallet eh. Ay, ito kay Donna. Kay Donna, wallet. Tagdangita kay Donna ang wallet, be. Bayaran sa Ford. namo ka ng Si Donna imo ka Ford. para maka-exam. May magbibigay man yan, calling. Alam ko kasi may magbibigay niyan, so unahan ko na lang ng 4K para may sumunod. Siya sa- Tapos bawiin ko rin pag nasobra. Ano, kailangan 18 yung balance, diba? 18. Pag nakalikom ko yung 18,000, ibalik mo yung 4K, ha? Huwag ka maabusar. Sige na. Bakit parang galit ka? Mahamil 4,000 na isa. Magwala mo. So guys, alam ko may magbibigay nito kasi binibigyan nyo nga kami na hindi naman namin masyadong kailangan. Binibigyan nyo kami ng pangkain namin, pang-inom namin. Ito pa exam niya. I'm calling all the may mga malalambot na puso dyan. I know that you're going to share your blessings para sa exam niya. Para hindi siya mahirapan na sige pagpanglanggi sa mais o magbuak sa lubi o magsigig kagod. Ako na lang iyang kagoron na yun. Ako na imo ha? Ha? Ako imo dili. Yun lang. Dako dili. Dili ako yatag. Oy, na may alay daw ah. Oo, dako na imo dili. Ito ba? Oo, dili. Dako o dili. Ari yata, dako.
So, asa naman ang wallet, aman? 40 big. Na, ano natin sa kanya, ihatag na natin sa kanya pagka-withdraw natin. Wala pa. Wala pa Sige tayong na. cash. Ang wallet ko kasi nandun sa tindahan kasi umalis kami kagabi, nanood kami ng concert. So, para ma-safety yung pera ko, nilagay ko sa tindahan. Dahil dyan, ito na muna ibigay ko sa iyo. Hi! Thank you so much for watching, guys, for following his vlog. Kasi nakaka-inspire kasi yung vlog niya. Kasi I know how hard paano maging content creator. Tapos, di ba guys, isang taon na siya nag-video monetize siya, pero $13 pa po yung na-income niya. But, one day, I know talaga na mapupunta siya kung saan siya dapat mapunta. So, good luck sa'yo and sana this is your last day coming here. Hoy! Gusto mo pa bumalik? Ulap daw mo. Bumalik pa Ulap daw mo. Kasi Ay! mag-anak ta. Ay! Dako na ako ha. Tingani ka dako. Sige guys, thank you so much for watching, guys. Magluto namin, tapos maligo sa akong. Ano na? Nananot din.